at popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Asinggan, Paborito. Palunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito. San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito. Santa Maria, Paborito. Nandyan tayo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Good morning, good morning, good morning. Naimbag nga bigat kada kayo amin nga kapadak nga Ilocano.
magandang umaga sa ating mga kalahing Pilipino. Aloha! Buenos dias, amigos, amigas! Makakasama po ninyo ang bago nyong kapaborito at dito lang sa DWGE 88.1. At bago tayo magsimula, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga naniwala sa atin sa ating kakayahan na makapagbigay at makapagdulot ng mga iba't ibang sariwang mga balita na nangyayari ngayon sa ating kapulungan. Unang-una kong pasalamatan ang bago kong mga kapamilya, ang DWGE, my new family, kay Kuyang Errol, kay Kuyang Dennis sa umaga. Yan, nababantay nyo yung mga yan, 6 to 7 sa umaga. At siyempre, yung sinundan ko po, at parehas din kami na bagong salta sa pamilyang ito, ang idol ng Pangasinan. Hindi lang iisang radio station ang kanyang pinanggalingan. At kabisado nyo na rin siya kung paano siya magbigay ng iba't ibang kuro-kuro, mga bago at mga sariwang balita sa ating nasasakupan. Si Idol Only in the Morning Navarro. At syempre naman, ang pangatlo na inaantabayanan ninyo, palagi nyong pinapakinggan tuwing oras ng alas 8 hanggang alas 9, ang Aking Buloy. Ang, ano na ba yung title ng programa ng Aking Buloy? Litnay Balay, no? At dyan yung mapapakinggan din ang mga iba't ibang issue. Lalo na dyan dahil nakatutok itong buloy ko na ito doon sa bayan ng Binmalay. At siyempre, pagdating sa mga usapin, dapat malaman natin kung ano na ang mga nangyayari sa mga bawat bayan. Kung ito ba ay may mga progreso na ba? May mga development na ba? Matagal na rin yung mga nanunungkulan dyan. Pero hindi pa natin alam. At dito lang sa DWGE. Punto por punto kay Atong Remo. Ninyo malalaman ang mga buong detalye. Yan. So, 8 to 9. Renato R.J. Jimenez. At siyempre, ang aking sinusundan sa programang ito, yung katatapos lang po, na parehas ho kami ng boses na medyo malalim pero makahulugan. Ang sabi nga nila, yung mga ibang mga kaibigan ko na nakapanood sa mga programa ng DWGE, si Brother Joseph, parang pastor kung magbigay ng kanyang mga balita. At ganoon din sa lahat ho ng mga tumatangkilik sa programang ito, radyo paborito, DWJE. Sabi nga ni Station Manager Joey De La Cruz, at papasalamat din ho tayo sa kanya dahil kahit na papaano nagkaroon pa ng tiwala at saka naniniwala sa ating kakayahan para
makapagbigay at maideliver ho natin ng maayos at walang pakundangang mga iba't ibang balita. Punto por punto kay Atong Remo. Kumusta na rin kaya? Kumustahin natin ang lalawigan ng Pangasinan. At medyo matagal-tagal na rin ho tayong hindi umiikot. Pero nakatutok pa rin ho tayo sa mga iba't ibang issue. At marami na ang nangyari na alam nyo na rin, hindi lang pang national na mga issue. Pero ang tututukan ng ating programa sa Punto por punto kay Atong Remo. yan ho ang bibigyan ho natin ng punto ang mga bawat nangyayari sa bawat bayan na sinasakupan ng ating probinsya, ang lalawigan ng Pangasinan. Punto por punto kay Atong Remo. At titignan ho din natin kung paano ho tayo makakatulong at makakabahagi ng solusyon para hindi ho tayo palaging humihingi na lang ng tulong sa lahat ng mga pamahalaan na dapat lang na ang obligasyon ng gobyerno sa taong bayan ay tulungan ang mga ito. At makakasama po ninyo ako sa loob ng isang oras at ang ating co-pilot, si Boss El Presidente Nixon. Punto por punto kay Atong Remo. Medyo madilim ata yung pinasuot sa akin ni station manager ko. But anyway, ito po yung mga... Yan, medyo lumiwanag ng konti, boss. Punto por punto kay Atong Remo. Kailan lang yung medyo uminit yung mga usapin patungkol po sa isang respetado at kilala, hindi lang sa lalawigan ng Pangasinan, kundi sa buong Pilipinas, nang dahil sa husay niya, dahil sa kanyang magandang pag-uugali, nasisira ho ang kanyang reputasyon. Patungkol po dito sa mga lumalabas na mga issues, lalong-lalo ho dyan sa mga Facebook. Punto por punto kay Atong Remo. Nagkaroon ho tayo ng pagkakataon para kumustahin kung gaano katotoo ang mga paratang ng mga vloggers, lalo na yung mga bagong vloggers ngayon. Grabe na, sikat na ang mga vloggers ngayon. Punto por punto kay Atong Remo. Ang problema, sumisikat ho sila, pero sinisira naman nila ang reputasyon ng iba. Yung kagaya ho, yung issue na dapat nating pagtuunan, no? Ang patungkol po dito sa pagkakasangkot ng kumpanya ng Stratcom Company na pag-aari po ng Chief Executive Officer, former Bayangbang Mayor Cesar Tirado Quiambao, na ikinagulat din ho niya yung mga balita na ho yan dahil isinasangkot ho siya na meron ho daw siyang problema at may mga reklamo
doon sa ombudsman na yan ho ang ating pupuntuhan kung gaano ito katotoo at maririnig nyo lang dito sa Punto por punto. Ayan. Kay Atong Remo. at babasahin ko lang yung ginawa nating research patungkol dyan, no? Na may sulat ho ang ombudsman para ipaliwanag kung ano na ho ang nangyayari sa tanggapan ng Land Transportation Office o ang LTO, dahil medyo masalimuot kung kaya't ang ating mga motorista at mga kumukuha ng mga iba't ibang project, iba't ibang mga kinakailangan nila dyan sa LTO na yan, medyo nagkakaroon ho ng problema kung kaya't meron hong sulat itong ombudsman na pinapangunahan ni Ombudsman Crispin Remulla. Address yan sa Land Transportation Office para ipaliwanag kung ano ang mga inirereklamo sa naturang kumpanya. At mariing kinumpirma sa mga ulat sa isang reklamo ang inihain sa Office of the Ombudsman laban sa Dermalog joint venture kaugnay ng umano'y irregularidad sa implementasyon ng IT system ng Land Transportation Office. Ayon sa reklamo, ang issue ay tumutukoy sa procurement at pagpapatupad ng ilang digital system na ginagamit sa operasyon ng LTO. Nakapaloob dito ang mga aligasyon ng posibleng anomalya sa kontrata, proseso ng pagkuha ng serbisyo at paggamit ng pondo ng pamahalaan. Punto por punto. Kay Atong Remo. Nilinaw din sa mga dokumentong lumabas na hindi Stradcom ang pangunahing kinasuhan sa naturang reklamo. Taliwas sa mga ilang naunang impormasyon na kumakalat online, sa halip Dermalog Joint Venture ang direktang isinama sa kaso na may kaugnay sa hiwalay na bahagi ng IT modernization program ng ahensya. Ayon sa mga nagrereklamo, nagdulot umano ng kalituhan sa operasyon ng LTO ang pagpapalit at paggamit ng iba't ibang IT system na nakakaapekto rin sa bilis ng serbisyo sa publiko at naging dahilan sa karagdagang gastos. Punto por punto. Kay Atong Remo. Sa ngayon, nasa ombudsman na ang reklamo at inaasahang magsasagawa ng masusing investigasyon upang alamin kung may sapat na batayan ang mga paratang at kung may panunugutang administratibo o kriminal ang mga inirereklamo. Patuloy na hinihintay ang publiko ang magiging resulta ng investigasyon sa naturang issue na kinakasangkutan ng mga IT service provider ng gobyerno. Punto por punto. Kay Atong Remo. So malinaw ho yan kasi meron ho tayong nakuha na mga impormasyon, no? At may sulat ho itong si Ombudsman Crispin Remulla, Jesus Crispin C. Remulla. Ayun.
at sinulatan ho niya ang departamento ng Land Transportation Office. At sinasabi doon sa sulat, hindi ko lang mahanap, na Punto por punto kay Atong Remo. 25 minutos na ho ang ating napapadaan. Napakabilis naman ng oras. At ay isa pa lang ho yung tinatapik ho natin. Naubos na natin yung 25 oras. But anyway, at meron ho tayong tawag dito, bisita sa ngayon. At ito po ay patungkol naman sa ating peace and order sa lalawigan ng Pangasinan, na kung saan ay inimbita po natin ang ating Provincial Director Colonel Dennis De Leon, pero ang ipinadala po niya ay ang kanyang napakagandang Provincial Information Officer sa katauhan ni Police Captain, soon to be Major Eileen Katugas. Yan ho ang bagong PIO, bago ngayon sa liderato ni Colonel Dennis De Leon, pero nakapagsilbi na ho yan ng 1.5 taon. So ibig sabihin, marami na hong mga provincial director ang kanyang napagdaanan. At makakaparehim ho natin siya mamaya para malaman natin kung ano na ang sitwasyon ng katahimikan, kapayapaan sa lalawigan ng Pangasinan. Punto por punto kay Atong Remo. Ang puta-putang balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang sunata. Dami yung Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal.
palitan Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan. Malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. So, ayan o ha. Punto kay Atong Remo. So, yung dinidiscuss ho natin kanina, patungkol ho dyan sa Land Transportation Office. Pagpapatuloy ho natin yan bukas dahil tayo po ay nabigyan ng pagkakataon na makasama nga natin ang ating bagong kapamilya, DWGE, at makakasama po ninyo ako from Monday to Friday, the same time, mga 10 to 11. At kaya tamang-tama ho, nagbalanso si Police Captain Eileen Katugas. Yan, yan kita nyo. Ang ganda ni Ma'am Eileen. So, wala bang palakpak dyan, Engineer Nixon? Punto por punto kay Atong Remo. At anyway, kagaya nga ho ng sinabi ko sa inyo kanina na nagpapasalamat ho tayo sa ating butihing na kagalang-galang na bagong provincial director
ng Pangasinan Police Office na siyang nag-utos sa ating panauhin ngayon na si Police Captain Eileen Katugas para malaman ho natin kung kumusta na ang peace and order ng lalawigan ng Pangasinan. Punto por punto kay Atong Remo. At bago ho natin talakayin ang mga iba't ibang programa, talakayin ang mga ano-anong nangyayari patungkol sa peace and order na yan, pabatiin muna natin at kilalanin muna natin ng husto ang ating guest of honor. Ma'am Eileen, good morning po. Isa pong napakagandang umaga po sa inyo, Sir Atong Rimugat, ang ating kagalang-galang po na ating host po sa bagong programang Punto por Punto, Sir. Sa ngalan po ng aming Provincial Director na si Police Colonel Dennis Eldadob, kayo po ay bumabati po sa lahat ng napakaganda pong umaga sa inyong lahat. Siguro, Ma'am Eileen, umpisahan muna natin. Sino ba si Police Captain Eileen Katugas? Saan ho ba siya nagtapos at paano po kayo napasok sa Philippine National Police? Yes, sir. Maraming salamat po, sir. Ako po pala si Police Captain Eileen Paraino Katugas po, ang Public Information Officer ng Pangasinan Police Provincial Office. Ako po ay taga Calasiao, Pangasinan. Ako po ay nagtapos sa University of Pangasinan ng AB Political Science at nagtapos din po ako ng Bachelor of Laws. At dahil po sa gustuhan ko po na mag-aral din po ng Bachelor of Science in Criminology, ako po rin po ay nagtapos sa University of Lazareth. At noong 2005, ako po ay nakapasok sa ating kapulisan at ako po ay nakapag-lateral noong 2019. At sa kasalukuyan po, ako po ay itinalaga bilang isang Public Information Officer ng Pangasinan Police Provincial Office. Ilan taon na ho kayo, ma'am, bilang PIO ng Provincial Office? Mahigit 1 taon na po ako na itinalaga bilang Public Information Officer ng Pangasinan Police Provincial Officer. So, ibig sabihin dyan, ma'am, di marami ka na rin napagsilbihan ng mga Provincial Director? Yes, sir. 3 na po na Provincial Director po ang aking napagsilbihan. So, medyo kabisado mo na rin kung ano yung mga nangyayari, mga talagang naka-record na mga kaso, kung ano yung mga sa index crime siguro natin uumpisahan na Ma'am Eileen kung kumusta na rin natin ang peace and order ng lalawigan doon sa nakatala sa inyong record. Ano ho sa ngayon itong pinaka-present na record po ninyo kung ano ang mas pinakamataas na index crime sa kasalukuyan? Yes, sir. Sa kasalukuyan po, sir, base po sa ating record, sir, ang inumpisan po natin noong May 16 to June 10, 2025, sir, medyo may pagtaas po sa ating theft incident po. Theft? Yes, sir. Okay. Theft pero nagkaroon naman po ng pagbaba sa ating physical injury at saka sa rape incident po, sir. Sa ating vehicular traffic incident naman, sir, nagkaroon po ng gandang pagbabago po dito sapagkat nagkaroon po ng negative 22% po na pagbaba sa ating VTI resulting in physical injuries. Ganoon din po sa VTI po natin resulting in damage to property, sir. Sa kabuuan, sir, nagkaroon po tayo ng magandang improvement po sa ating index crime. At pero, datapot, sir, tuloy-tuloy pa rin po ang ginagawa po natin para po lalo pong ma-improve ang ating crime situation po dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. So, ano pa yung mga programa ng PNP sa ngayon, Ma'am Eileen? Yes, sir. Tuloy-tuloy pa rin po ang programa ng ating kapulisan tungo sa ating implementation po ng ating RA 9165, ang ating pong implementation po against loose firearm. Nandiyan din po ang ating sa illegal gambling po na tuloy-tuloy pa rin na ginagawa po natin, na pinapaigting po ng kapulisan po natin sa koordinasyon din po ng ating local government units.
At nandyan din po, sir, ang pinaigting na programa po ng ating kapulisan sa pamamagitan po ng ating provincial director na ang yung pong barangay, ugnayan sa barangay po natin, sir, na kung saan ang ating mga chief of police ay pumupunta sa mga barangay upang sa ganon ay mapanatili po yung kanilang magandang koordinasyon, magandang relasyon, upang sa ganon ang ating mga krimen na nangyayari sa ating mga barangay ay mapigilan po at ma-prevent po dahil po sa pagtutulungan ng ating mga mamamayan, kapulisan at lahat po ng ating stakeholders po sa ating pong lalawigan. Parang kanyan, Ma'am Eileen, ano, yung parang barangay foot patrol nung Opo, araw, sir. ano? Yes, sir. Oo, maalala ko yan, meron ganyan na, kasi nung panahon pa ni dating provincial director Amado Tutaan Espino, kasi naging provincial director siya sa Pangasinan. Yes, sir. No? Opo, sir. Hanggang naging governor siya, pumasok siya ng politika. Meron na yan, yung barangay police patrol ata ang pagkakatawag Opo, dyan. sir. No? Actually, sir, nakaangkla po yan doon sa pulis sa barangay Mhm. at na-enhance lang po yan doon sa ugnayan sa barangay na ginagawa po natin sa ngayon. So, kumusta naman ito? Yes, sir. Yan po isang programa po ng ating provincial director, sir. Yung ugnayan sa barangay na pinapaiting po natin upang sa ganun, sir, is mabawasan po at ma-prevent po natin yung ating mga krimen na nangyayari sa ating kapaligiran. So, may mga report din kung ano yung mga situational report na isinasubmit sa inyong tanggapan na pag namamasyal itong mga pulis, andun na nakikita nila na may mga nagtotongit, may mga nagmamadyong, may mga ganun na Yes, report. sir. Agad-agad po. Pag may mga impormasyon po ganyan, sir, sinasabi po nila sa mga pulis po natin, yung mga impormasyon hinggil sa mga nangyayari sa kanilang kapaligiran, sir, na kung saan immediate naman po na nire-respondihan po natin. Mhm. Pero talagang hindi nyo na inaalaw o ina-advisean lang yung mga residente, yung mga tao na walang magawa sa buhay, na pagdating ng mga oras ng siesta time na tinatawag natin, wala silang magawa kung hindi yung maglaro, magkakulang ng konti, may mga tongit na makikita ka dyan, may mga nagmamadyong. Ano po yung approach na ginagawa ng mga kapulisan natin? Usually, sir, ang ginagawa po nating approach ay kinakausap po natin sila at sinasabihan po natin sila na sana ay huwag nila yung gawin kasi yan po ay isa sa mga pinagbabawal po ng ating batas. Mhm. Kaya po sana sa ating mga mamayan, i-take ko na rin po yung opportunity na ito na makiusap sa inyo na alam po natin kung ano po yung mga pinagbabawal po ng ating batas. Kaya sana po is wag na nating gawin kasi lahat po tayo ay ang gusto is kapayapaan at kaayusan po ng ating kapaligiran at ng buong probinsya po ng Pangasinan. Mhm. At speaking of gambling, Ma'am Eileen, pwede ba nating malaman kung yung, kasi alam mo naman na, doon sa hanay ng kapulisan, medyo masyadong magulo na kung bakit yung 11 na mga pulis na nakatalaga sa provincial office ay sinibak ng dahil nga dyan sa sugal na yan. At siguro, yung kung kaya't andito ngayon si Police Colonel De Leon upang sugpuin ang mga illegal gambling na yan. So, kumusta kaya yung ginagawa ni Colonel De Leon patungkol dito? Yes, sir. Tuloy-tuloy po yung monitoring po natin dyan, sir. Meron po tayong tinatawag na integrity monitoring po sa hanay po namin, sir, na kung saan is ang mga kasamahan po natin na alam natin na kung may ginagawa sila na masama o labag sa batas ay magkakaroon po sila ng proper investigation. At the same time, kung napatunayan po na sila ay nagkasala, ay sila po ay mapaparusahan. Mhm. So, at least, nakailan buwan na pala si PD ngayon? Mag-iisang buwan na po sila bukas, sir. Bukas, Kasi naitalaga po sila noong May 16, kaya isang buwan na po sila bukas. Being DPIO, yung sa loob ng isang buwan na yon, anong pagkakatingin mo at saka sa ginagawa ni Colonel De Leon? Sir, sa isang buwan po sa halos isang buwan na pagkakatalaga po ng aming provincial director na si Police Colonel Dennis L. De Leon, ay nakikita po natin talaga yung kanyang determinasyon na
na ang relasyon ng PNP at mamamayan ay paigtingin talaga. Kasi po kami po ay naniniwala na hindi po namin makakamit ang aming tungkulin kung wala po ang kooperasyon, koordinasyon at tulong po ng ating mamamayan. Kaya po pinapaiting po nila ang ugnayan sa barangay. Yan po isa sa mga programa po ng ating provincial director. Si Colonel De Leon, taga saan ba to, Ma'am Eileen? Sila po ay kasiguran Sorsogon? Sorsogon. Sorsogon po sila, sir. Doon sa pinanganak? Yes po, sir. Oh, so from kasi doon sa mga press release ninyo, marami na rin siyang pinanggalingan, ano? Yes, sir po. Opo, sir. Dati po silang city director ng Puerto Princesa, sir. Yung recent na napuntahan po nila, naging district commander po ng sa Kamaynilahan. At mga chief of office po ng iba't ibang division ng Region 4. Yun po yung mga pinanggalingan po nila, sir. Anong sangay ng kapulisan siya graduate? Yes, sir. PNPA po sila, sir. PNP Yes, sir. graduate. Kung hindi po ako nagkakamali, batch 2000. Batch 2000. Yes, sir. So, may pag-asa pa na maging general. Ano? Yes, sir. Napakalaki po ng pag-asa na maging general po ang ating provincial director sapagkat siya po ay talagang yung qualification standard ay nandun. At siyempre po, yung i-consider din po natin yung kanyang age na kung saan ay malaki pa po ang kanilang pag-asa na maabot po nila yung tinatawag nating general na rangko. O yun. So, siyempre, kung mapopromote yung pinagsisilbihan mo ngayon bilang provincial director, hindi rin katakataka kung mapopromote din si Police Captain Eileen Katugas as mayor. Yan po ay nakasalalay po sa ating poong may kapala, siyempre sa ating board ng promotion board, kung ako po ay bibigyan ng pagkakataon para po i-promote sa police major, sir. Magbabalik po ang ating pakikipag-ugnayan kay Police Captain Eileen Katugas. Makailang paalala lang muna. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Yun, medyo pinara po ako ng aking co-pilot. Hindi pa pala tayo pwede, ano. But anyway, balikan lang ho natin, Ma'am Eileen, yung index crime doon sa theft. Ano? Yes, sir. Mga ilan porsyento yung tumaas kanyo kanina yung index crime ng theft lang, ano? Mga anong taon yan? Sir, ito pong tinutukoy po dito, sir, mula po ng May 16 to June 10, to May 16 to June 10, 2026 po. Nagkaroon po ng bahagya lamang po na pagtaas ng ating theft incident na mayroon pong 7 na difference po sa nakalipas na taon. So, paano yung different? Paano yun na ano yung mga particular na mga lugar? With regard po sa ating mga lugar, sir, hindi ko po masasabi, sir, kung saan pong mga lugar ito. Pero usually po, nagkakaroon po ng mga theft incident natin sa mga highly urbanized city. Sir, yung mga matataong lugar talaga po, sir. At yung mga lugar na kung saan is yung mga residente po ay wala po doon sa area na yun. Yun po yung titik na opportunity ng ating mga masasamang, yung mga nag-isip po ng masasama na yun po ang kanilang gawin na yun po, sir. Yung, ito ba, namomonitor nyo din ba yung mga akyat bahay gang? Aktibo pa rin pa ba itong mga to? Yes, sir. May mga incident po tayo dito sa ating lalawigan ng Pangasinan na kung saan may mga akyat bahay na naitatala po, sir. Ganun pa man, sir. Kaya nga po, nagkakaroon po tayo ng talagang intelligence monitoring po para po sa ganun, sir, is maibsan or ma-prevent po ang mga ganyang pagkakataon. Sa tingin mo, Ma'am Eileen, dahil matagal ka na rin dyan, ano, ng pwesto na yan, sa tingin mo, ano ang cost talaga ng pagtaas ng theft crime?
Kung pagbabasihan po natin, sir, is yung ating statistics, nagkakaroon ng bahagyang pagtaas ng theft incident dahil po sa kahirapan ng buhay. Isa rin po yan sa mga dahilan. At isa pa pong dahilan nakikita po natin, sir, is yung paggamit nila ng mga illegal na droga na kung saan itong mga taong ito ay dahil sa kanilang kagustuhan na makabili ng mga illegal na droga ay ginagawa po ang lahat para po sa kanilang bisyo sa yan po yung yung paggamit po ng illegal na drugs. So, yung sa drugs pala natin, kumusta yung number? Kasi nakikita ko dun sa mga report ninyo sa PIO, ang dami yung accomplishment when it comes to drugs. Ano yung mga pinaka-latest natin doon sa drug problem sa lalawigan ng Pangasinan? Yes, sir. Isa po yan sa mga tinutukan po natin dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan, ang pagsugpo ng illegal na drugs dito po sa ating lalawigan, kung saan araw-araw po kung makikita po ninyo yung ating accomplishment na kung saan is napakarami po natin accomplishment with regard sa illegal drugs. Nandyan din po yung ating pagka-arrest sa mga tao po na nalululong po dyan. Ganun din po yung mga tao na gumagamit at nagtutulak po ng illegal na droga. 10 minuto na lang. Punto kay Atong Remo. 10 minuto na lang ang nalalabi sa ating pakikipagtalakayan kay Police Captain Eileen Katugas. Punto por punto kay Atong Remo. So ayan, yung situational natin sa lalawigan na Pangasinan na maganda naman yung index crime record pala. Pero ang nakakalungkot nga lang yung malaman ho natin na tumatahaso ang krimen patungkol ho dyan sa mga gumagamit ng mga ipinagbabawal na gamot na kung saan ay nagkakaroon sila ng lakas ng loob para gawin ang lahat ng mga ito. Punto por punto kay Atong Remo. At matatanong din natin si Ma'am Eileen kung ano pa ang mga bago at mga nakahilera na mga bagong panukala at mga bagong programa ng bagong provincial director. Yes, sir. Ang programa po ng ating kapulisan dito po sa Pangasinan ay tuloy-tuloy po. Nakaangkla po yan sa ating 8 focus agenda ng ating Chief PNP na si Police General Jose Menacia C. Nartares Jr. At ganoon din po sa ating Regional Director na si Police Brigadier General Juvencio S. Bado Jr. na kung saan ay meron po tayong alerto framework, sir, na tinatawag po natin or your enhanced law enforcement and through responsive and transformative organization, isang programa po ng ating regional director na kung saan po ay naglalayong sugpuin po ang ating krimen sa pamamagitan ng pagiging alerto, mabilis na pagtugon at mahusay sa serbisyo ng komunidad. At balita ko, Ma'am Eileen, parating ang ating butihing at bagong tinalagang Regional Director Badwa sa PPO bukas. Yes, sir. I will take also the opportunity na ipamahagi po sa inyo na bukas po ay magkakaroon po tayo ng showdown inspection sa ating mga loose firearms confiscated, deposited po sa ating pong probinsya ng Pangasinan. Bukas po yan ng 2:00 ng hapon po sa Pangasinan Police Provincial Office. Makakasama po natin dyan ang ating Regional Director na si Police Brigadier General General po na bukas po ng hapon sa ating pong PPO. So ano yung ma'am? Anong bali parang mangyayari doon na parang showdown? Paano yun? Yes, sir. Ipe-present po natin doon yung mga na-confiscate po natin, deposited na mga loose firearm po. Papakita po natin dyan. At after po noon is magkakaroon po ng konting press con na ating provincial director at ang ating regional director po, sir. Meron na ba tayong bagong record kung ilan na yung mga surrendered loose firearms? As estimated po, sir, mga 300 plus.
300 Yes, sir. plus. Yes, per yung pong ating iprepresent po bukas. Oho. I will not give the exact quantity, sir. Pero bukas po, malalaman po natin, sir, kung ilan po talaga yung ating confiscated loose firearms na ipepresent po bukas. Paano yung sistema yun? Volunteerism na sinosurrender yung mga unlicensed na firearms o may mga tawag dito, may mga confiscated din? Yes, sir. Meron pong confiscated, Meron din yung deposited. Yes, oh. sir. Opo, sir. So, Nandun na po lahat. Ibig sabihin, pag dineposit mo na yan, tapos ilakad mo yung papel niya, di ba? Meron kayo yung, ngayon, yung para mapalisensya yung baril, mag-undergo ka ng LTOP, Yes, mga sir. ganon, di ba? Opo, sir. Oh. Yes, sir. Yun po ang pinakaunang requirement before ka makakuha ng isang baril, yung pag-apply mo ng LTOF, yung tinatawag po natin, sir. Mhm. So, mayroon pa tayong 6 na minuto. Police Captain Eileen, bago tayo magtapos sa ating unang salta, unang pasok, unang programa natin dito sa Punto por punto kay Atong Remo. So, Ma'am Eileen, siguro kukunin na lang ho natin ang inyong huling mensahe at papasalamat din po kami sa inyo dahil pinaunlakan po ninyo ang aming imbitasyon at sana wag ko kayong magsasawa na pag may mga ganito pong insidente, palagi po kayong nandyan. Yes, sir. I will take also this opportunity to thank you, sir. Dahil sa una niyong programa, itong punto per punto is kami po ang inyong naimbitahan sa inyong programa. Sa ngalan po ng aming napakasipag at magaling na Provincial Director na si Police Colonel Dennis Ladob de Leon, kayo po ay sa inyong kapulisan dito po sa Pangasinan PPO ay nananawagan po sa ating mamamayan na sana po ay makipagtulungan po tayo sa mga programa ng ating pamahalaan, maging disiplinado, at kung mayroon po kayong mga information na nakikita sa inyong mga lugar, ay wag po kayo mag-atubili na kami po ay tawagan sa aming mga numero or tumawag po sa 911 upang agad-agaran po kami na pupunta sa inyong lugar. Yan. So, yung mga Ma'am Eileen, baka gusto mo ring manawagan doon sa mga hindi pa nagsosurrender ng kanilang mga unlicensed na mga baril para bukas tamang-tama na maayos lahat kung paano. At saka dapat magkaroon din sana yung programa ng PNP sa mga may gusto at mga may nais na ipalisensya ang kanilang mga baril. Yes, sir. Ako po ay nananawagan sa ating mga holders ng firearm po dyan na wala pa pong mga lisensya ay pumunta lamang po kayo sa aming mga malalapit na himpilan at tingnan po natin kung ano po yung requirements para po sa inyong pag-voluntary surrender o pag-deposit po ng inyong mga baril. Tandaan po natin na kung ang ating mga baril ay wala pong kaukulang lisensya, ito po ay may kaakibat na parusa batay po sa ating saligang batas at sa mga existing po na ating mga batas. So kami po ay nananawagan na muli na bukas po magkakaroon po kami ng showdown, inspection ng mga loose firearms, at kung mayroon po kayong mga baril na gusto nyo pong iparehistro ng legal is marapat lamang po na kami po ay puntahan sa mga malalapit na istasyon sa inyong mga lugar. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Ang pulay malaem yung oras so nagkakiraan si katayo kaya medyo duga ibabagada yan maminsan at naalam lay momentum mo man salita at siga kukulang so sa kay oras ya mangibagat at mangidalat-dat at si kayuran amin ya dumarengal at sayan paborito yung istasyon, paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. Kaya dyan lang ho kayo, antabayanan ho ninyo, marami ho tayong pag-uusapan.
At alam nyo na rin, dahil kalahati na, June na ngayon, Ma'am Eileen. Yes, sir. At siguro mapapadalas ang pasyal mo dito dahil unang-una, hindi pa naman natin tinalakay kung ano na ang paghahanda ng kapulisan if ever na matuloy ang barangay SK election. Punto por punto kay Atong Remo. At nagpapasalamat din po ako sa pamilya ko ngayon, mga bago kong kapamilya sa DWGE dahil naghanda ho sila ng welcome party, Ma'am Eileen. Kaya wag ho muna kayo umalis at pagsalusaluhan muna natin ang kunting inihanda ng mga kapaborito kong pamilya sa DWGE. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto So, Atong Remo. eksakto pong alas 11 ng tanghali. Oras de Pilugro Lalamat, kumakalam na ho yung mga sikmura ng ating mga panauhin at maraming salamat ulit sa aking mga bagong kapamilya na hanggang ngayon ay andyan pa rin sila para saluhan ho tayo, Ma'am Eileen, sa ating welcome party. And to all, thank you very much at hayaan ho ninyo na ipaparating ho namin sa aming abot kaya ang mga samot-saring balita na dito niya lang po mapapakinggan. Punto por punto kay Atong Remo. Sa DWGE Radyo Pangasinan. At sa muli, hanggang bukas ho tayo. Pag-uusapan ho natin ng masinsinan ng matindi. At ito po ang inyong kapaborito sa punto por punto kay Atong Remo. Ito po si Renato Atong Remo. At yan po ang tunay kong pangalan. Pero sa punto por punto kay Atong Remo, dito lang sa Radyo Paborito. Punto por punto kay Atong Remo. Salamat tan masantos siya kabosan at si katayon amin. Punto por punto kay Atong Remo. Grabe. Ang dami yung questions mo, ah. Kamay-amay. Sa Questions yun. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Ang puta-putang irembalik!